Welcome to my YouTube channel. Shout out po sa aking mga subscribers at saka sa aking mga viewers. Yung oras namin dito ngayon is alas 11:36 ng gabi. Guys, yung topic ko ngayon is tungkol sa gayuma. Para mamahig ka ng iyong syuta. Gusto niyo po bang malaman? Sige, panoorin niyo ito. Sana magustuhan niyo. Gusto niyo bang hanap-hanapin ng syuta niyo, yung pagmamahal niyo? Of course, yes. So ngayon, meron akong tips na ibibigay sa inyo. Kung paano? Tingnan natin to. Ta-da! A few moments later, eventually, meanwhile. Tips number one. Dapat malambing kayo sa isa't isa. Hindi pwedeng pareho kayo mainit ang ulo. Tips number two. Pag nag-away kayo, dapat isa sa inyo down, yung isa hyper. Tips number three. Quality time. Kailangan sa mag-shoota sa isang relationship, quality time is the most important. Tandaan nyo yun, guys. Dahil kapag kulang ng oras yung relationship nyo, parang halaman yun. Na pag hindi nadiligan, unti-unti siyang mamamatay. Magda-dry siya. So, ganun din sa relationship. Dapat quality time. Kahit magkasama naman kayo pagdating ng bahay, responsible nyo na mag-message sa isa't isa. Kahit 1 minute, kahit gaano kayo kabisi, kailangan pa rin yun. Kailangan ang message. At kung malayo naman kayo sa isa't isa, halimbawa, pag nasa abroad yung asawa o yung syota o pareho kayo nasa abroad, quality time pa rin. Kailangan mag-message. Hindi wala inyong pag-message. Hindi wala inyong communication. So, umaga, hello, good morning, love. Kamusta ka? At ganun din sa tanghali. Sa gabi. Number 4, kahit gaano man kayo kalayo sa isa't isa, kailangan mananatili pa rin yung pagmamahal nyo sa bawat isa. Kung meron mang iba, halimbawa matutukso kayo, sa tingin nyo matutukso kayo, i-message nyo yung partner nyo para maiwas yung tukso, maiwasan ng tukso. At lagi niyong iisipin, kapag pumunta ka sa pangalawang relationship, ganun pa rin ang mangyayari. Ganun pa rin. Kailangan mo rin i-apply yung quality. Kaya kung maghanap ka ng iba, ganun pa rin yung magiging procedure ng relationship niyo. Kailangan mo pa rin yung H, hyper at saka humble. And then, quality time. Sa lahat na bagay, pinaka-importante yung oras ng bawat isa. No matter how busy you are, no matter how lot of work you are, no matter how far you are, quality time.
Dahil kapag kulang kayo sa oras, magiging worse yung relationship niyo. Unti-unting magdudry. So, mawawala na kayo ng ganas sa isa't isa. Kaya yung rason minsan, kailangan maghanap ng iba. Kasi dry na yung relationship niyo. So, kailangan niyo maghanap ng iba. But why are you looking for another person? Kung sa tingin niyo naman, mapifix niyo naman yung relationship niyo. Kasi ganun din. Kung naghanap kayo ng iba, ganun din yung mga qualities na kailangan mo. Diba? Kung mahal niyo yung isa't isa, kung ano mang problema, kailangan ayusin para hindi na maghanap ng iba. Kasi pareho lang din yan. At least dyan, nakilala nyo ng isa't isa, di ba? At saka, kailangan, sa isang relationship, kailangan yung faith nyo is very strong. Kailangan nasa center si God. Kasi pag wala si God sa center, down yung relationship nyo. Di ba? Ako, na heartbroken ako. Hindi lang once, twice, thrice. I think 4 times. Until I found hindi ko masabi kung siya na yung forever ko. But I feel like he's my soulmate. I feel. Anyway, hindi lang kami exes ko. Hindi kami naging tadhana. Kasi maraming kulang sa amin. Wala kaming double edge. At saka wala rin kaming quality time. Kaya yung relationship namin is bagsak. So, yung ma-advise ko lang sa inyo sa may mga karelasyon ngayon, lagi niyong tatandaan, the best requirements para sa magiging magandang relationship ay yung double edge at saka cutie. Quality time. Double edge, humble, and hyper. Dapat, yan ang pinaka-importante. At saka, nasa center si God. At dapat, stick to one. Kapag meron kang karelasyon, huwag kang maghanap ng iba. Kailangan, focus ka lang sa kung anong meron ka. Dahil maraming tukso talaga. Nasa paligid lang yan, yung mga tukso. Pero, focus ka lang sa naging, sa present relationship mo. Huwag kang magpatukso. Kasi, kapag magpatukso ka, masisira yung present relationship mo. So, anong mangyayari? Ang tanong, mag-a-adjust ka na naman doon sa panibagong relationship. So, what do you think? Magiging successful ka ba doon? Or iba ba yung sa kanya kaysa sa presence mo? Or what? Hindi mo masasabi na yung naghanap ka ng iba is mas
the best siya sa present mo. Kailangan focus. Dahil alam mo yung karma is very automatic. Kung halimbawa yung problema nyo lang naman, hindi kayo nagkakaintindihan yung present mo, siguro naman madaan naman yan sa pag-uusap. Isa naman, mag-away kayo tapos maghanap ka ng iba. Diba? Unfair. Kasi lagi natin tatandaan, kahit na ilang beses man tayo magpalit-palit ng karelasyon, sinusundan pa rin tayo ng problema. Nandyan pa rin yung problema. Kahit ilang beses ka magpalit ng karelasyon mo. So, kung ano man yung problema nyo ng present mo, siguro naman madaan yan sa usapan. At saka, kung, kasi tayong mga babae, very nagar tayo minsan. Very silosa. Yes, and I'm one of the silosa girl. Pero ngayon, medyo na-control ko na. Ang pagiging silosa, hindi siya healthy sa katawan. Kaya ako ngayon, ina-adjust ko na yung sarili ko na kailangan magtiwala ako. Dahil mahal ko siya, so magtiwala ako sa kanya. And then, kahit subukan mo yung lalaki, kung mahal ka, pero wag sobra. Kailangan marunong tayo mag-balance. Ako, sa totoo lang, nagar ako eh. Silosa ako. But, yes, I accept. I admit. Silosa, demanding, etc. And I realize that yung pagiging silosa, yung pagiging demanding, hindi pala nakakahelty sa atin. So, nag-isip ako, pag kaya lagi na lang akong failed sa relationship, ano kayang problema? Ganun. So, binago ko. Naging silosa pa rin ako, pero kumbaga konti na lang. Diyan pa rin yung pagka-demanding, pero konti na lang. Nagde-demand ako in a right way. Nagsisilos ako in a right way. Ibigay na tips sa inyo. Halimbawa, tayo kasi mga babae, medyo ano tayo eh. Yung hindi tayo marunong mag-secret na ay ganito, okay lang. Yung parang ganon. Hindi tayo marunong magtago ng ano natin, yung galit. So, hyper tayo eh. Talagang, ganon tayo eh. Tapos, ganito na lang. Kapag halimbawa, nagkatampuhan kayo ng jowa mo, mag-chant ka. Try mo hindi mo na siya i-message, pero mag-chant ka. Pag medyo nagkatampuhan kayo, pero tingnan mo na kung sino may kasalanan sa inyong dalawa. Ikaw ba o siya? Kung siya may kasalanan, syempre, tahimik ka lang. Pero mag-chant ka. Alam mo kung anong sasabihin mo. Mag-chant ka sa isip mo na mahala ka dyan. Ganyan. Kumbaga parang feeling okay lang, bahala na. Bahala na yung kung anong magiging kung anong mangyari sa relationship namin, mga ganun. Pero mahal ko siya, ganyan. Basta mag-chant ka. Yung mismo yung galing sa heart mo. Kasi magkukunik yan doon sa jowa mo.
may is, maano niya yan, mapipil niya yan, yung chant mo. Kahit ano, basta mag-chant ka, yan, mapipil niya yan. Kaya tatawag at tatawag sa yan, suyuin at susuyuin ka. Promise guys, believe me. Because I did it to myself. Nagtampuan kami ng jowa ko. So, ang ginawa ko, dahil ayokong maging nagger, so I keep the emotion para hindi ako mag-burst yung ano, yung pagiging nagger ko. Alam niyo anong ginawa ko? Tahimik lang ako. Hindi ko siya kinakausap. Kinakausap niya ako, pero bali wala lang. Pero tahimik lang. Pero nasa isip ko, bahala ka dyan, ganito ganyan. Basta kung ano naman i-chant mo. Nga, positive. Okay? So, mag-work yan. Believe me. Pwede mo rin sabihin sa chant mo na hindi, siguro hindi niya ako mahal, mga gano'n. Bakit ganito, gano'n. Tapos yung parang ano lang, parang jolly-jolly ka lang, mga gano'n. Kasi mapipil niya yan eh. Kasi yung mind niyo parang nagkoconnect yan. So, pag nag-isip ka ng medyo nega, sa kanya, positive yun. Opposite ang mangyayari. Kaya, maniwala kayo sa hindi. Kaya ko to tinuturo dahil nagawa ko to. So, nung nag-chant ako, tawag siya ng tawag. Hello, kamusta ka na? Ganito, ganyan. Oh. Char-char lang. Diba? But it works. At saka, tayong mga babae, kailangan. Siyempre, alagaan natin yung asawa natin o yung jowa natin. Kailangan marunong tayo magluto. Kailangan maalaga tayo sa mga anak natin. Be responsible. Kailangan malinis tayo sa bahay. At kailangan huwag tayong maging chismosa. Kasi, yung pagiging chismosa, sabihin ko sa inyo guys, hindi siya nakakatulong sa future natin. Yung pagiging chismosa, sinisira niya yung, kumbaga, sinisira niya yung magandang opportunity na darating sa buhay natin. Yung dapat mayroong blessings na darating sa atin. Pero makokontrol yun. Biglang maglaho yun. Kasi tayo mismo ang naglalayo ng grasya or ng blessings. Dahil sa ating ugali, yung pagiging chismosa natin, hindi maganda yan guys. It's not good. Especially, maraming mga sabi natin mga chismosa, yung pagkaumaga, paggising, punta na sa kapitbahay, magchismis. Bad dyan, hindi maganda yan. Walang magandang ilulot sa atin yung pagiging chismosa. Kailangan, huwag natin bantayan kung ano ang ginagawa ng kapwa natin. Gets nyo guys? Buhay niya yan eh. Anong pake natin sa buhay niya, di ba? So, it's not our rights to say something, ano?
or ipakalat kung ano mang ginagawa niya, di ba? Kasi lahat tayo, may kanya-kanya tayong katangian. Kaya yung kasabihan nga, if you don't want others do unto you, so you don't do unto others, so they don't do unto you. Huwag mo gawin sa kapwa mo para hindi rin babalik sa iyo yung ginagawa mo sa kapwa mo. Di ba? Ganun lang yun. Kaya, be a responsible woman and be a responsible wife. Bits niyo guys? Sana nakabigay ako ng konting advice sa inyo. Dito sa aking vlogs, hindi po lahat dito entertainment. Gusto ko rin makapag-share ng mga na-experience ko. Diba? Kasi mas masarap kasi sa pakiramdam kapag yung na-experience mo, yung meron kang natutunan sa buhay, tapos nag-share ka sa kapwa mo, parang feeling ko parang nakatulong na ako. Parang nakatulong ako ng maraming tao. Kasi meron minsan sa atin na parang mixed emotion, parang emotionally, yung konting problema lang minsan, emotion, yung napakalaking problema na, parang ganun. Tatandaan natin na sa buhay ay weather lang. Ika nga sabi ni Kim. Tsaka talaga yung problema, lagi yan. Nandiyan talaga yan sa atin. Pero huwag natin kalimutan sa bawat problema, nandiyan si Papa God. God is always beside us. He's always there. Every seconds, every day, we just call him and he's coming. Okay guys? So, sana yung advice ko na to nakabigay sa inyo ng konting kaalaman, or shall we say may konting pagbabago. Mas maganda yung minsan makakapag-share ka ng konti sa kapwa mo para makatulong kung halimbawa meron man siyang nararamdaman na problema, whatever, relationship, you know? Kasi sa atin, hindi naman talaga maiwasan yun, di ba? Always remember, we must have faith to the Lord Jesus Christ. Kagaya yung bilang isang YouTuber, may timing sana gusto natin gumive up. Kasi, paano kaya ma-reach yung 4,000 watch hours? Hirap noon, no? Imagine mo, 4,000 watch hours yung binibigay ni YouTube. So, plus 1,000 key kailangan yung ma-reach na subscribers. Kaya minsan parang gusto mo na lang gumive up. Oh, 1,000 key subscribers. Tapos 4,000 key per hours. How? Ilang video kayang may upload ko bago ko ma-reach yung 4,000 key? Now it's hours. Diba? Kaya minsan, gusto ko rin dumating sa time na gusto kong gumive up or, you know, sa pagiging YouTuber. Pero naiisip ko,
sinimulan ko na. So why I have to give up? No, go lang. Pagpatuloy ko. Kahit na nagkaroon ako ng strike, kahit na nakapirate ako, go lang. Kung para sa akin, para sa akin. Di ba guys? Kung para sa akin na mamonetize, I'm very thankful. Di ba? Ganun lang yun. Thankful ka dahil kung mamonetize ka, yes, this is for me. Sa umpisa lang naman yung hirap, kailangan mo mag-hard work. Wala namang madaling pera na papasok sa'yo kung hindi mo paghihirapan. Di ba? Kailangan mo munang magpakahirap bago mo makamit yung minimithi mo. Kailangan mo magtrabaho para magkapera ka. So, ganun na lang din ang gagawin natin. Bilang YouTubers, don't lost your hope. Kaya, kung bago ka lang sa YouTube ko, please, watch and subscribe. And like. Subscribe and like. Leave the comments down. Bueno. Buenas noches. Por todos. Yo voy a dormir. Bueno, hasta mañana. Don't forget, guys. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Pag na-reach ko po ang 1,000k subscriber, lagi po akong magla-live. Tsaka lagi-lagi ko po kayong i-update sa Twitter ng Mayward. Okay guys, so hanggang dito na lang muna yung aking mahabang-habang vlog. I think this is the longest vlogs I did, but anyway, okay, God bless you all, thank you for watching. And sana po, asahan ko sa bawat views nyo, i-subscribe nyo rin ako. And please don't forget to like. Thank you so much.